I love it. Toilet paper. So, eto yung cake. Dito tayo sa si Kuya. Dessert na kami ka. Nakaligo na kami ni Holly and tingnan nyo siya. Kumuha siya ng medyas. It looks like it's big. It's big. Mayroon pa yung karton. It looks like No. Tapos magkaiba yung kulay. Hindi ito yung gagamitin mo. Not this one. Ay, no. Tingnan nyo. I don't want soft. Nandito pa yung, ano ba, yung karton. Okay. I want a soft one. You want the soft? No. Gusto niya raw soft. Kasi ba, This is not soft one. that's hard. Yes. Kasi nga, baba, may I ano want a pa soft siya. one. May cardboard pa soft siya. one. Yeah. Okay. I know. Okay, put it back in your drawer, please. Alis kayo, punta kami doon sa shed and bili ng lunch sa bay. I don't have What? social roll. Social roll. Okay, let's go. Palis na tayo, guys. Unahin muna namin sa shop para kumuha ng lunch. Hala, umuulan na. Naka-scarf ako kasi malamig. And si Sak naka-jumper din. Hala, naglaro yung mag-ama ng golf. Umuulan. Hala, si Kuya pa naman, hindi pa naman yun talaga sobrang galing. Kasi diba may sakit si Kuya, may ubo. Ngayon umuulan. So, punta tayo doon sa shed after namin kumain ng lunch. Kasi titingnan natin yung bagong bili ni Mel na caravan. Meron siyang caravan and nandun sa shed ni Dad. Nagstay sila doon kahapon, Saturday. So, in-install nila doon yung ano nila, caravan. Okay. Clear? Okay. Music, Baba? Yes. Dito na tayo sa Friendly Grocer. Dito tayo bibili ng lunch. Binababa na ni Zach si Holly. Okay, thank you, Zach. Come on. Tingin tayo kung anong meron silang lunch today. Okay, huwag kang kuha ng lollies. No, we're not buying lollies. Meron silang nakikitang monkey. Is it nice, Baba? Baba, come here. To what? What? Potato cakes? Okay. Ito yung available nilang lunch. And si Sak gusto niya ng potato cakes. I don't see anything sa dim sum, tsaka chicken. Yes, the two please. Meron pala, pero lulutuin pa. I want a mushroom. Do you want chips, Holly? No, I can't. Yung upuan ko, mayroong plastic cover kasi nga amoy, ano pa siya, amoy gas. And, ito yung mga nabili namin. Wait. Okay. Put your seatbelt, Baba. So, ito yung mga nabili dito na lunch. In a minute. So, ito yung mga binili namin dito sa Friendly Grocer. Mayroon akong isang bucket. Bucket ang tawag nila dito. Na chips, na may gravy, and corn jack. Ito kay Holly. I don't like corn jack. You said you want corn jack, I Baba. want chicken. Ah, you want chicken. So, ito dapat kay Holly. Kanina sabi niya corn jack. May corn to, guys. Kaya, corn jack. Mayroon niya na corn. And, kay Sak, what do you call this, Sak? Chicken. Potatoes. Potato cake. Yeah. So, mayroon akong dalawang ganito. Oh, bagong luto to. I don't like that one. I want this one. You want this one? Ito yung akin eh. Sabi mo corn jack. So, tig-isa tayo. Mom, where's the And water? chicken This one. water. We don't have water. I have juice. Juice. May dala akong V8. Yung tropical. Breakfast. Okay. And meron din akong dalang baso. Okay. Ay, thirsty na si Sak. Now, hold this, please. It's okay. Kakainin namin to dun sa sa shed. Come on, Baba. Alam niyo bang maarte ito si Sak? Lagi niya. Sorry. Make sure you finish it, okay? What's not? And meron akong dalang. Yeah, what's this say? What's that? Nagpakulo ako ng itlog. So, mayroon tayong boiled eggs. And may dala akong
Tokyo Treat. Kasi marami pa akong box na ganito. Kasi ito yung ano, subscription na hindi ko na I want my cancel. Kaya ayan, keep going yung pag-send nila sa akin nito. So, pero kinancel ko na. Pero meron pa akong marami nito. Mga siguro may 6 or 5 pa ako nito. Mom, I want So, chicken. ito yung snacks nila. Kasi hindi ko alam kung anong I oras want kami. my chicken now. Manners. Please. Ay, I want to eat it now. okay. I don't want to eat it now. Sabi niya gusto tapos hindi niya I need naman. this for. You want to hold it. Okay. So, ano ba sinabi ko? Yeah, kinancel ko na yung subscription ko dun sa Tokyo Treat para hindi na nila ako laging sendan every month. So, yeah, and si Jan, tumawag kay Melissa. Pupunta raw sila ni TJ after ng golf. So, hindi ko alam kung anong oras kami uwi. And, kaya, nagdala ko ng snacks nila. And then, dapat may pagkain kami sa bahay. Kasi, di ba, galing ka sa birthday party ni Dion kahapon. Meron akong mga dalang afritada, pansit, tsaka noodles. So, yun dapat ang lunch namin. Kaso, baka hindi ako umuwi ngayong lunch. So, sabi ko, yun na lang yung dinner namin mamaya. So, punta na tayo doon kila Mel. Sa shed ni Dad. May karbasak. Mapa-flat na tong isa kong battery. Ito yung dala ko kahapon. Hindi ko na-charge. Okay. Okay. Busy tong ano to. Itong friendly grocer na to. Mabenta sila. Okay. Where are you going, Mom? Where do you think we're going, Holly? At Passion. That's right. Umaambon talaga. Mom, what? For your next special occasion or ask about their 141 is giving you the chance to win an iPad. Hi! Dito na kami. Hi, Uncle Jace! Nandun na si Holly kay Auntie Mel. Dito na tayo sa shed, guys. Hi, Mom! Who's the favourite? Timmy, who's the favourite? Just send the picture. May bisita si Dad. You have sugar? And eto yung lunch nila dito, oh. Nagluto silang sausages. Ayan. And mayroong barbecue sauce, tomato sauce. Eto, masarap tong ano, hot cross buns. Masarap to. Mag-i-Easter na kasi, kaya ayan, nagsisilabasan na sila. Tapos na kami kumain ng lunch. May bisita dun si Dad. Punta na tayo dito sa ano ni Mel, sa caravan. Mag-caravan tour tayo, guys. So, ito yung bagong bili ni Mel na caravan. Tumago si Mel. Andun na si Mel sa gilid. And dito si Uncle Jace. Max! Mom, Chini-chase niya yung dog. Okay. Okay, pasok tayo. Pasok muna tayo. And come inside. So, eto sa right side. Mag-tour tayo dito, guys. Mayroon silang toilet. And tingnan nyo, ang ganda, guys. Oh, diba? Parang totoong bahay lang talaga siya. Tapos dito yung shower. How you open this up? Do you know how to open this? Oh, nice. Look at that shower here, Baba. Mayroon silang ventilation. Tama ba yan? Basta yan. Diba? Ang ganda ng ano, oh, lababo. Basin. And merong cabinet. Towels. And ano to? Washing machine. Ah, tama ako. Meron silang washing machine. And may PowerPoint. And drawers. Oh, paano ba ito buksan? Ay, ayoko. Ito na lang. So, nung isang araw lang nila ito binili. Ayan, may mga shampoo. Drawer. Paano ba ito buksan? Huwag na nga natin buksan. Basta may 3 siyang drawers. And dito, meron silang ref. Ayoko. Paano ito buksan? Ayan. Walang laman. Kasi nandun sa shed ni Dad. Kasi may ref naman dun si Dad eh. Ayan, freezer. And microwave. Then, ito yung lutuan. May oven. Tapos, ayan, mayroong mga cabinets. And lababo.
Then, cabinets. And ito, exhaust fan. And may TV dito. And ito yung living room. Hindi, dining table. / living room na din. Ayan. So, yun yung mirror. So, dito. Inuupuan ko ay yung I think double or queen bed. So, ito yung bed. Single lang siyang bed. So, parang pang-couple lang talaga tong caravan. Mom, Kasi merong pang family. Yes? I hate those toilets. You hate that toilets. Why? Good. Why? What? Creepy? Bakit? Creepy daw yung toilet. And, eto meron ditong pag ganito. And may mirror ulit. Tapos, ayun, merong ano ba to yung And he's nakalimutan ko na. Basta yan. What's that, Baba? big. Auntie Mel's bed. And tingnan nyo, oh, ang linis. Is it wrong? How many did there? I don't know. So, yun na yung ating mini. And then, meron pang marami pa dito mga cabinets. Hindi ko nga alam. Kasi bago pa lang to. So, wala pang mga laman. This is your first time you use this one? Ngayon lang talaga nila kagabi. Tapos, ayan. O, diba, dito ka magdi-dinner. Tapos, luto-luto ka dyan. Malaki kaya. Ayan. Kompleto na yung ano niya. Diba? Talagang magluluto ka. Ito siguro mga kaldero. Hindi. Mali ako. Ba't yung... Ay, ayaw. Ganun pala yun. Ala, hindi na natin nasara. Ala. Ayun. Kinabahan ako. Huwag na nga tayo magbukas ng mga cabinets. So, basta yan ay yung ating mini tour. Hindi mini tour. Tour ng caravan ni Mel. And ayan yung may aircon. Aircon siguro to. Hindi ko rin alam. Basta yan. May TV, oh. You like it, Zach? What more? Caravan. Holly. Hi guys. Welcome to America's Heaven. Hi guys, welcome to Auntie Mel's Caravan. But look, smile just like this. Arty, nagmo-model siya. You like it? So ito yung labas ng caravan. Nice, Jace. Nice. So Jayco, yung ano niya, yung brand ng caravan. So, yan yung caravan ni Auntie Mel. Ayo, hinahanap ko siya. Andito na naman siya. Nandun na kami sa sa... You left the phone. I did. Doon na kami sa loob ng... Watching TV. Ano ba, shed. Kasi nanonood pala siya ng TV. Wala kasing TV doon si Dad. Meron pero hindi naka-on. I want to America's Heaven. Yeah, there. Come on. Arty mo. And yung corn jack pala, guys, si Sak ang kumain. Can I have some, please? Ito yung itsura. You're done? Okay. Ang tingnan nyo, merong alak. Yung pinapanood ni Holly, oh. Ayan, may pailaw dyan, guys, oh. Dyan, and cabinets. Cabinets. Lahat cabinets. And then, meron doon na pwede ka dito mag-charge. Ayun, oh. Merong PowerPoint doon, oh. Malapit sa bed mo. Oh. And meron palang malaking 2 windows sa side ng bed nila, oh. Hindi ko napakita sa inyo kanina. Yan. Ang cute ng bed, oh. Gumanda na yung panahon. Lumabas na si Mahal ng araw pero malamig yung hangin. Andito sila. Baba! Pagod na si Max sa'yo. Hinahabol niya lagi si Max. Are you enjoying here? Ha? Ayun, habulin niya naman si Max. Habulin niya naman si Max. Enjoy muna tayo dito sa caravan ni Auntie Mel. Ano oras na ba? Come here. Wait, 2:10. Wala pa sila dyan. Kanina pa sila umalis. Ha? where's the remote? Remote! Over there! Nahanap yung remote. Come here. Sit down here. Mom, what time is the gun? I'm not sure. Baba here because you're too close to the TV. Here. No, Alright. Nandito siya. this is not. Ayan. Ayan sila. Nanonood sila ng cartoons. Is that cartoon, Sally? No. What's that?
What channel is this? Right now. Oh, I don't know. Five. I am top. That one. Oh, good. Oh, daw siya. Careful. I got two seeds. Careful. Okay. You done? Papagurin mo na naman si Max. Pagod na yung aso sa kanya. How did you? Tinawag si Nana ni Holly. Huh? Ay. They were tuning it to a cable and not the antenna. Oh. Ayun na si Holly. Sinolo niya na yung TV, oh. O, diba? Kami, tambay-tambay lang kami dito. Hinihintay namin si Jan. Someone's here. May bagong car na parating. Nakikita niyo? Who is Oh, Jason's mum. Ah, okay. Yung mama ng asawa ni Mel. Binablog niya si Nana niya. Sisa kami hawak ng camera, guys. What are you doing, Sak? Dito lang kami, guys. Chill, chill. Ha? Nabuboard niya si Sak. Hi! Ito, sarap ng buhay niya, oh. Hi! Ayan ang kanyang kaharap. Is it nicer, Baba? Yes, so. Ha? So. So soft. Ay, ang sarap ng ano. Oo nga, sobrang lambot ng bed. Dito lang, relax lang. Hindi ako magluluto kasi nga, 'di ba, sabi ko sa inyo, mayroon akong dinalang mga pagkain na tira doon sa party kahapon. So yun na yung dinner namin. Ano na? 2:00 na. Past 2 na, wala pa rin sila dyan. Umuwi na yung bisita ni Dad, tapos may dumating yung parents ni Uncle Jace, papa ni Brad. And dahil board na board siya, ayan, pinagbubuksan niya lahat ng mga cabinets. Anong hinahanap? Anong hinahanap mo, Sak? What are you looking for? Lahat na binuksan niya. You should have brought your bike, Baba. No, you would say no. Why would I say no? Ah, it's not gonna fit in my car. Is it real? No, it's Holly's bike can. I can bring my I told you to bring your football. spear. Is it here? Did you bring it? No. Oh, see, I told you to bring that one. You didn't bring it. No. No board show. Come here. I want more. You don't want to watch TV. Okay. Tapos siya, masaya siya, oh. Where's Dad? You know where's your dad? How many holes do you see? I'm not sure now. Where? Not sure. Ayan, naboboard na si Sak. Ayun na si Holly. Where's the turkey? It's in the car. Go get it, please. Keys? Huh? No, it's open. Paradise, tell me who you seek.